everyone! Good morning, good morning, good noon, good morning. Good morning pa di ay kay good noon later pa man. Ya, namin sa celebration. Celebration sa graduation sa akong anak. Graduate sa grade 9. Di pa graduation, grade 9 closing laro niya. Namin dire picture gamay. Video gamay para lang naay remembrance nara akong anak. Grade 9, last na niya sa school din sa si Bartolome Pianyar. Kay next year transfer naman ni siya. So, karon pa magpahimo sa mig video ba samtang wa pa magsugod ang ceremony nila. Awan na video kay pakaihan tao. So, may gini nga maguna ta nga sa sa closing. Kay maka video ta di kayo daghang tao. Kayo okay pa kayo, di pa kay samok na diri nang pagmistaas video tanaw-tanaw sa bus. Tanaw sa ubos kit taas minighabog ang ilang ilaha di ay ilang ilahabang sa pana ilahang place nga graduatean na giun naman ron og kanang ceremony ang pagtaon og grade 7 to grade 10 mangguro ni nya kay ang 11 og 12 unya pa man kunong hapon so kami may naguna diri ipa kay tanto init bugnaw pa kaayo ang palibot may pabor gid nga sayo ang amuang ceremony kay kaon niya init na kayo inig kahapon-hapon. So pabor kayo video kilid-kilid akong anak join sa iyahang classmate. Ay ganahan gid sa iyang classmate magki-join wala last din ako nun niya sa tan-aw sa iyang classmate kuno ma-miss kuno niya iyang mga classmate. So ako sagdanan ako sa siya nga enjoy jamming sa iyang classmate. Video gamay, video hantod nga mahuman. Taas gini siya pero ako lang gini siyang humnon kay kung ako ning gamayon wa mo koy remembrance meron na ako'y matanaw sa year of 2025 so kamusta man ang mga gilikanan diyan graduate ang mga anak okay ba ako okay lang gihapon malipayon nga nakahuman akong anak og grade 9 so thank you kay sa teachers nga nagprovide sa akong anak pagtudlo sa every student nga ilang gitudluan thank you kayo nagpasalamat ko nga akong anak grade 9 nakagraduate gyud in town. Salamat kay both teachers, tanang teachers. Salamat kayo sa teachers akong anak. Nga wana kagraduate tagitans indekana nga akong anak in town sa grade 9. As a remembrance ni nako sa si Bartolome nga school teachers, students. So sometime din lingkod lang sa mi. While waiting ni sa kung anak nga tawagon. So kamo lang sa human amo lang sa human tan-aw lang to kay ako muhunong kog voice over. Headed by very supportive, Barangay Captain Honorable Edie Tulingin, to my colleagues. So this is it, This is it, Pansit. So today is more than just a ceremony. It is a celebration of hard work, resilience, and hope. Next, we have Christian Faith awardee. With honors. So diri kay gitawag naman akong anak nga ni spaso na po ko sa stage. Alamano gamay sa mga maista, teachers, sa mga bisita, lamano wana nakatawad ako medal sa akong anak nga nag-graduate sa grade 9. Salamat kayo Lord nga nakagraduate na akong anak sa grade 9. Unya makatransfer na pud may bukuan. Salamat kayo Lord, salamat kay teachers. Thank you everyone for watching.